medallion. Medallion? Primo! Primo! Lì! Hindi ko kilala. Ate, ano yan? Hindi ko alam. Para rumors? Tangi faces. Sir. Magandang araw sa inyo lahat. Magandang araw po, Mr. Gracia. Sit down, sit down. I'm Captain Sumulong. And this is Corporal Abangan. Ito naman po si Paul, ang isang police reporter. And that is Leni, a psychology and journalism student. Good afternoon po. Good afternoon po. Narito po kami para imbestigahan ang tungkol sa mga inireklamo ninyo mga tao, Dr. Gracia. Don Gracia, ano po ba sa palagay ninyo ang pakay ng mga taong yun? Gusto nila makuha ang medalyon na nasa pag-iingat ng papa. John, John! Hi, Papa. This is my son, June. And my daughter, Louis. Hi. Sino siya, Papa? Well, I have to make this research for my thesis in school. Ako na lang ang sasagot sa mga katanungan mo. June, June. Baka pwede niyo ipagtapat sa amin ang tungkol sa sinasabi ninyong medalyon. At makipagtulungan kayo para sa ikadadali ng paglutas ng kaso. Why don't you tell them, Papa? I think it's important they know about the medallion. Tingnan natin. Pag-isipan ko yan, haya mo. Well, I really have to go. Thank you for your concern, Captain. Tutuloy na rin po kami. Pero anong oras mapagpasya ninyo? Alis na ba kayo? May pagtapat sa amin ng tungkol sa medallion. Tawagan lang pwede po ba kita maihatid? Maasahan niyo. Thank you. Papaalam na ho kami. Aabangan ko po ang tawag ninyo. Yes, I'll do that. Sige po. Thank you for coming. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Lenny. Bye. Bye-bye. See you. Pa, ang kikit ng apelido nila, no? Bagay naman sa mga mukha nila eh. Ready na ba yan? Tama! Ready na po! Ha? Nasaan? Nasaan? Wala! Wala talaga! Nasaan? Palpak! Talagang palpak! Wala nang ibang paraan. Kundi ang medalyong yun. Yun ala ang tanging pag-asa ko. Para magtagumpay ako sa aking mga eksperimento. Tama, Professor. Nakakasiguro ka ba na yung medalyong sinasabi mo na kay Dr. Gracia pa? Sigurado ko ba? Kung bakit kasi ang gagago ng mga ito? Kung ilang beses ako nagutos, pero walang nangyari. Minalas lang ho kami nung nilakad namin, Profesor. Pero sa susunod, hindi namin papalpak. Dapat lang. Dahil pag pumalpak pa uli kayo, kayo na ilalagay doon sa mga kristal sa laboratorio. Tama! Nato, gising na!
mamaya pag dinak ng kanyang natutulog, patanghali na. Gising na, yan ang tatang mo, oh. Gising na. Bilis-bilis na kilos, anak! Hindi! Bilis na kilos, anak! Mamaya, dadatnan ka ng tatay mo eh. Anak mo, lumakad na ba? Oo, oh, kanina pa! Renato! Maring-maring! Oo, oh, pare! Uy! Halika, tuloy ka! Oo, oo! Ay, pare! Pare na! At narito si parang Paul! Uy! Tuloy ka pa rin! Oh, ay, kumusta? Ay, buti naman napasal ka. Punga! Mabuti at nagawi ka rito, pare. Ang tagal mong nawala! Oo nga eh. Kasi masyado kong busy mare sa akademya eh. Kulang na kulang sa akin ang araw. Eh, kaya naman ako napunta rito eh. Gawa ng may sunundan akong tao dyan sa banda rin malapit sa inyo. Ay, nandito na rin lang. Pumunta na ako rito. Oh, kumain ka ba? Oo. Baka hindi pa? Oh, dyan sa pondohan. Masarap pala magluto dyan. Ah, oo. Talaga mawili ka rito sa pagkain. Siya nga pala, pare. Yung inaanak ko, si Nato, nasan? Ah, doon sa kabila ibayo, kumukuha ng tatad, panggatong. Eh, dati niya trabaho. Ah. Eh, doon ko lang naman napapakinabangan niyang inaanak mo eh. Mabuti't pinakikinabangan mo pa. Eh, maalala ko nga pala, pare. Yung pangako mo sa akin na tutulungan mo yung inaanak mo sa pagpupulis. Ay! Siya nga pala, yan pa isang dahilan kung bakit ako narito. Sa makalawa, uuwi ako. Eh, gusto ko sanang sama na si Nato. Para sa ganun, magpatuloy naman ng bata yung pag-aaral niyang nahinto sa pagkapulis. Yan eh, kung papayag kayong mag-asawa. Oo, sobra ka naman oh. Yan nga lang iniintay ko eh, decision mo yan. Eh, kung sakaling matuloy ba dong, saan doon titira si Renato? Tingnan mo naman to, basta makapagsalita lang. Eh, lalaki ang anak mo eh. Pwede mo isalpak yan, pwede mo ibalandra kahit saan. Di ba, pare? Oo ba? Teka, dun sa Laloma, dun sa dating tinitirahan ni Paring Andoy. Eh, oo nga no. Hindi problema yun eh. Oh, eto na pala yung anak mo eh. Ha? Huh? Hoy! Nato! Ang nino! Inang! Hello, iho! Nina! Nato, iho! Matagal na! Sapul ba, pare? Nung, di ko naman sasalado, Noy, Noy. Huwag mo na buwakan! Nung, sorry. Talaga, ikaw, bata ka, puro ka pelwisyo na ginagawa mo. Halika sa loob. Bakit mo pinawag? Dito. Nung, sorry, ah. Ay, kumuha ka ng talbos ng bayabas mo sa labas. Dali mo! Dali! May bunga ba? Oo, oh, ay hindi! Yung talbos na kailangan ko! Kumuha ka na! Dali! Ay, Marek! Kumuha ka na tulong na mainito! Dali mo! Gusto mo! Akin na pare, tutulungan kita! Bayaan mo na at ako maghubad!
Oo, siya, sige, ubarin mo lahat. Kukunin ko lang yung maggamit ko nun. Oo. Pare, konti tis lang. Gagalit-gagalit yan. Ano yan? Tandik-dik. Didik-dikin mo? Hindi, yung usbong ng bayabas na pinakuha ko sa inaanak mo. Tayo. Renato! Kunin dito ba yung tubig? Atayin sila natin yan. Tanay! Bili! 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 Kalamay mong kalooban mo, Marita. Paring bado. Iniwanan na tayo ng paring beste mo. Oo nga, Mari. Biglang-bigla ka niyang pagkamatay. Ano ba yung kinamatay niya? Pare, kahapon ang sigla-sigla niya. Tapos biglang-biglang inatake. Yan ang kanya kinamatay? Hindi ho. Katapos, nilagnat siya ng pagkatindi-tindi. 40 yata o kung 48 eh. Ah, yun ang kinamatay? Hindi ho. Katapos eh, nakakatulog siya ng mahimbing. Mahimbing na mahimbing. Eh, nung magising ho? Hindi na nga ho nagising eh. Yun ang kinamatay niya, bangungot. Namatay rin, ano? Malingitang. Kawawa naman po pala si Mang Bestre. Sipisipin nyo, habang buhay na siyang nakapikit. Nako. Nato. Tay. Pare, ayos to ah. Ang dami oh. Oo. Huwag nyo naman galawin yan. Para sa patayan eh. Kawawa naman yung tao, patay na nga eh. Pakilamero! Ano? Mangato! Mangato! Baba, ha? Ay, mangato. Tandaan mo to ha! Huwag ka nang iinom! Renato, tama na! Asan ang asawa ko? Ayun nun yata o? Ah, sige. Ang asawa ko. Tandaan. Nato. Nung. Ako iluluwas na sa Maynila ngayon. Kung gusto mo sumama ka, sumama ka. Kung ayaw mo, maiwan ka. Magulo pare, dito sa naya ninyo. Pare. Pare. Sandali. Pare. Ay, Juan. Pare. Papara asawa ko. Ah, bahala ka. Saksak mo sa taon yan. Pare. Sandali. Anak. Noy. Gusto ko, pagbalik mo ay maging isang ganap na pulis ka na, kaya mag-aral kang mabuti, ha? Oo. Tay. Nga naman, anak. Oo, pare. Ikaw nang bahala sa inaanak mo. Sabihin mo lang sa kanya, huwag siya maglalapit sa akin. Right? Ay, kita! Miss kita! Ano pa mo sa buhay to? Sobra naman yung paalam mo sa nanay mo. Siloso ka lang masyado, itay. Itay! Misyo to! Misyo to! May lahi!
Nining mo, ingatan mo. Kaya ko. Tong, sorry ha. Tong, sorry. Tay, nay. Tong, ako na. Ako na hawak nang. Sorry, makambawag ka niyan eh. Sorry nang, sinasadya ha. Nung, sorry ha. Ako si Captain Jenny Bull. Captain Bull for short. Ako ang magiging training officer niyo. Ha? Understand? Yes, sir! Gusto ko patunayan niyo sa akin na kayo'y magiging sentry na pulis. Understand? Yes, sir! Ha? Bakit? Ano yan? Nakasombrero ka pa. At may electric pump pa. Eh, mainit, sir. Mainit? Ha? Eh, kung sa pungong kita pagbalsahin, ha? Nung, pakiha ko muna. Ano? Inaanak ko, sir. Inaanak mo? Oo. Ha? Mm. Huh? Siya. Galing. Oh! Umpisahan na ang drill! Handa! Hop! Lutong! Na! Hop! Harap sa kanan! Hop! Hoy! Saan ang kanan mo? Dito tayo! Pasulog! Cut! Kaliwa! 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 Halimbawa, ang kalaban ninyo merong palagsak. Paano niyo pagtatanggulan yung sarili? We'll do it now. Try it, okay? Yeah! Ito ang tamang pagsalag! Ha? Ngayon naman, ipapakita ko sa inyo ang pagdepensa sa mga rapists. Ha, girls? Okay. Okay, now I need another volunteer. Mom! Me! Okay, good. Come on. Ah! Tignan nyo mabuti, ha? Oto sa mga rapist! Iyak na rin. Iyak, inaanak mo masyadong. One more? Okay. Isa pa, ha? Tingnan niyo mabuti. Oh!
Ang ibig mong sabihin natin, gagraduate ka na, ha? Talagang manang-mana ka sa akin, no? Iba talaga ang pamilya natin. Isipin mo, 5 taon lang nakuha mo yung 4 years course na yan, ha? Hoy, lamang ka lang sa akin 1 taon, ha? Ano mo ito kung binanatan niya na? Grumami din kayo? Siyempre. College? Hindi, high school. Eh. Pero tingnan mo naman. Super Sepul. Super Sepul? Ano klaseng course yun, uncle? Sepul? Sepulturero, Sus Mario Josep naman, oh. Ito ang hanap buhay na kailangang may mamatay para tayo mabuhay. Dahil kung walang mamamatay, patay tayo ng gutom. Bigat naman ang kurso niyong yan. Talagang pamatay ang kurso niyong yan, ano? Pamatay? Kaya lang, minsan eh, Chong, nagdududa ako sa inyo eh. Kung patay kayo, buhay eh. Kailan ba talaga graduation niyo, kuya? Sa makalawa na yun, ha? Hoy, kayong dalawa, kailangan doon kayo, ha? O, teka, paano ko? Pangalan daily mo eh. Anong daily? De, ang ibig kong sabihin, sayang ang daily ng ililibing mo. Ah, kala ko nagre-reklamo yung taas eh. Lolo, ayos na to. Tanin! Thank you, ha. Teka sandali. Teka. Eh, Lolo, ba't hindi nyo pa ipaalam sa mga kinuukulan tungkol sa imbensyon nyo yan? Aba, syempre naman, dapat malaman nila na meron kayong talent sa paggawa ng electrical toys at saka robots, di ba? At saka aba, malay nyo, maging malaki pa pakinabang nila dyan. Bah! Pagdating sa pakinabang, talagang malaking kapakinabangan. Eh, yun naman pala, Lo, eh. Eh, di ipaalam nyo na para bigyan kayo ng pondo at saka ng tulong. Tsaka, sa palo, natatakot na kami ni Apple sa sementeryo eh. Ang dami-dami na nga naming nakikita dun eh. Alam nyo mga apo, ako'y awang awa na sa inyo. Napakalaki na ng tulong nyo. Pero hindi pa tayo dapat huminto sa pagpunta sa sementeryo. Kailangan pa natin yun. Pangalawa, itong invention ko, kailangan ma-perfecto. Ha! Pag ito'y na-perfecto, hindi lang ang buong mundo magugula. Ang buong tumbong mo! No, paano po to? Ha? Oo, ano. Basta pipindutin mo lang sa gitna yan. Ayan, o. Oh. Ay, ano? Oo, wala po. Talagang matalino. Manang-mana sa kanyang lolo. Nasa anang libingan ko. Very good. Yun lang ang sasabihin mo. Ang pinagtataka ko, bakit kailangan pa nating manakot? Kailangan. Para masolo natin ang sementeryo. Nansa gayon, ay wala nang iistorbo kay Kuba sa pagkuha niya sa mga bangkay. Diyan ako believe sa utak mo, Profesor. Ba, oh? Ha? Walang nakakakita sa akin. Lolo, anong gagawin niya? Huwag kayo mingay. Titingnan natin kung ano talagang gagawin ito. Pinutuloy yung ulo ng bangkay! No, takot ako! Huwag kayo mag-alala! Takot na ako eh! Takbo! Takbo! Apple! No!
Maluloko ako! Ako din! Alam niyo ba kung saan ang libingan ko? Pakituro niyo sa akin. Hirap na ako. I want to feel it. Ay! Matatakot ako. I didn't feel it. Dali, apol dito! Itay niya! Ay, ano nangyari dito? Sino kumuha nito kay Mami? Unasan ang bangkay ni Mami? Hindi tama ito. Hoy! Kayong dalawa, lumapit nga kayo! Dali! Dali! Ano na naman yun? Bakit ho? Di ba kayo anak ng sepulturero? Oo, bakit? Tingnan nyo nga kung ano nangyari sa bangkay ng mami namin. Ano nangyari dito? Nasaan yung bangkay? Oo nga no, nasaan nga ba? Sira rin pala tong dalawang to, ate. Sila pa nagtanong, eh dapat nga sila pang managot nito eh. Ah, sandali lang ho ah. Michael, mayroon ka na dito. Tawagin ko si tatay. Dalian mo ah. Tignan nyo! Tignan nyo kung ano nangyari dito! Sino lang yung kumuha niyan? At dapat kayo managod dahil kayo nagbabantay dito. Huwag kayo magagalit. Hindi naman namin gusto ito eh. Tama na! Tayo lang ang binabayad namin dito sa inyo! Wala rin lang kami protection dito sa inyo! Teka na muna ho. Eh, tulad doon ang pinaliliwanag ng tiyo ko sa inyo kasi... Shut up! I'm not talking to you! Kapag hindi nyo na ibalik ang bangkay ng mami nila, kayo ang ipapasok ko dito. At kung hindi man, ididimanda namin kayo. Aba, at Renato. Ipapafiring squad namin kayo. Ipapasok doon tayo sa kabao? Ganun, ha? Ah! Oh, namin eh. Akin! Oh, walang niya! Mga walang niya! O, tara na. Hintayin lang natin si Papa. Tara, tara. Sabi ka lang. Walang babalag! Ano to? Ay! Ano yung ibig sabihin nito? Sumama sa amin! Sandali! Taka sandali! Kawal niyo ko! Kawal niyo ko! Hindi! Hey! Diyan na lang kayo! Huwag ka nang pumalag! Lika na! Sandihan niyo! Please! Ako nga pala si Dr. Gracia. Maraming salamat sa ginawa niyong tulong sa amin. Walang anuman ho yun. Ako nga pala si Renato. At ang tiyo kong... Chong, ano nangyari sa'yo? Basag. Kumusta po kayo? Kamusta? Ito nga pala ang daughter kong si Lois. At ang anak kong... Pare! Maraming salamat sa tulong mo, ha? Walang anuman. Nakita ko ang gilas mo kanina. Baka gusto mong pumasok sa akin bilang bodyguard at driver. Salamat na lang ho, kasi ho, mag-graduate na ako ng pagka-police eh. Di ba, Chong? In-driver ka kaya? Baka.
Baka ho gusto niyo kong kunin, guardyo o bodyguard do? Bodyguard ang kailangan ko, hindi unano. Di lalon magaling. Pagka-graduate mo, kung kailangan mo ng tulong, lumapit ka lang sa akin. Di baliw, pag nangailangan po ako, kayo una-una kong lalapitan. Maasahan. Salamat ho. Tsaka... Sige, ulit ako rin. Ganda niya, May preparatory training para sa shooting competition ninyo. Kinakailangan na ang bawat isa sa inyo ay maging accurate, talasan ng mata sa inyong mga exercises. Captain Ball, sir. Okay, get on. Thank you, sir. Dalmasio. Ninong! Hey! Huwag mo kong hihiyain dito, ha? Kung di, hindi ka magiging pulis. I won't let you down, Ninong. Proceed. Use the arbalite. Yes, Ninong! Sir! Bakit hindi mo binaril? Sir, students! Proceed! Katindi ang galit mo sa akin? Kasi ano eh... Kanina pa tayo dito. Ba't hindi mo sabihin yung gusto mong sabihin? Naya ako eh. Ano nga yun? Eh... Ano ba? Sabihin mo na. Oo. Sige, mapipiko na ako sa'yo. Ako ba? Kasi... Flowers mo yun. Salamat ha. Kasi nga eh, ano nga? Sige, sabihin mo na. Sige, sabihin mo na. Naya nga kasi ako eh. Ano nga? Naya talaga ako eh. Ano nga yun? Sabihin mo na. Kasi, graduate na ako eh. May outing ka nung kasama ko, baka pwede kita maimbita. Bakit ka tumatawa? Hey! Thank you.
isang malaking karangalan ng ating akademya ang pagpapaunlak ni Major Ruiz na maging tagapagbigay ng mga diploma sa lahat ng mga magtatapos. Sir? At ngayon, pasisimulan na natin ang commencement exercises. Ami Alvarez. Mando Javis. May Helado. Willie Morales. Renato Dalmacio. Anak namin! Anak namin ako, ama. Ito, Dalmacio, puro kapalpakan na ginagawa mo dito sa akademya! Tingnan mo yan! Paano makakakuha ng diploma yung mga kasama mo ngayon? Madali lang yan, Captain. Ganito. Next time na lang. Traffic na, oh. Miss yan, yan, yan. Oh, ito, ah. Oh, tapit mo! Wala kang kilos! Ay! Oh, kilos! Ay! Oh, ay! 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 Pulis! Daba! Daba kayo lahat! Oh, ikaw! Hold up yan! Hold up yan! Hold up yan! Ano? Mauki ng backup. Sige! Sige na! Alika na! Sandali, sandali, sandali! Teka! Teka! Ano teka? Wala nang papaliwanag pa! At huwag kayong kikilos na masama! Hindi, babarilin ko kayo! Pero... Ano pero? Wala sa akin yan, pero yan ha! I'm warning you, boys! Isang salita niyo pa at upahan ko na kayo! Sige, babawin pa rin mo! Baba! Baba, sabi! Miss, Dad, pahigaw na yung mga baril ng ulo na to. Yan! Hmm? Akin na muna yung baril mo! Akin na! Oo. Bakit yung? Kami yung mga hold-upper! Sige, Brad. Thank you. Ito. Pulis! Taas ang kamay! Taas! Taas ang kamay! Huli na lang. Sige, bilisan nyo! Tama na! Sobra ka na! Tama, Chief, please. Tawarin nyo naman ako. Hindi ko naman kalahin mga pulis din kayo eh. Nakausapin si Chief. I-recommend ako matanggal ka na sa pagkapulis. Ha? Tara! Sige na. Hoy! Boss! Boss! Hoy! Ano na namang kabubuhan ng pumasok sa kokote mo? At tinututukan mo ang mga kapwa mo pulis. Mabuti na lang dumating ang mga kasamahan mo. At kung hindi, ikaw sana ang naging dahilan para makatakas sa mga hold-uppers. Chief, sorry ha. Hindi ko na makalain mga pulis yung natutukan ko eh. Akala ko mga hold-upper eh. Akala, huwag kang magpapadala sa akala.
marami na ang namamatay sa akala. Sa susunod na mangyari pa ito, alisin kita sa serbisyo. Naintindihan mo? Yes, sir! Sorry, ha? Sorry, ha? Sige, get out! Get out! Get out! Dali! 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 Naku! Naku! Halaga ikaw, Renato! Kahit kailan! Pati si Chip, siniko mo! Napol na sa pulo! Kaya tuloy ang init-init ng mata sa'yo, eh. Magpapalit ko kayong dollar? Oo. Hold up to! Asa ka kay! Ay! Hoy, ikaw! Asa ka kay! Ikaw! Hoy! Uli mo to! Bakit ba nagkabuhul-buhul yung trato sa pwesto mo? Teka, teka! Ay! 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 Bulo lang! Bulo lang! Umahala! Uy! Ano mo? Yun! Dito! Alam? Bili! Uy! Dito! Dito! Sunod kayo sa akin! Bili! Aray ko! Come on, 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 Mama, sumuko ka na. Kung hindi, babariling ka namin. Sige. Susuko na ako, mana. You have the right to remain silent. Anything you say can be used against you. Patay ka, bata ka! Nay! Patay ka! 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 Sorry. Akala ko kasi kayo nahabol ko eh. Sorry ha. Boss, sorry ha. Patay! Patay na bakit? Enough is enough, Dalmasyo. Hindi ako magtsatsaga na mag-alaga ng isang pulis na kasing bobo mo. My decision is final. You are terminated, BOBOCOP! Chief, ang sakit yun ang magsalita. Hindi ka dapat masaktan. Dahil ikaw ay talagang bobo, bobo, bobo! Period! Thank you.
Sige. Chief, hindi naman ang babago isip mo? Hindi na. Tawagan mo ako sa ospital, ha? Yes, sir. Sir! Oh, Renato! Ano nangyari? Wala. Wala? Anong wala? Anong... Chief, anong pinag sabi sa loob? Wala. Ano naging desisyon ni Chief? Wala. Ha? Anong wala? Wala na ang serbisyo. Na-termite ako! Anong termite? Baka terminated. Terminated? It's unfair! Terminated ka? It's unfair! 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 Teka, hindi naman yata tama yun. Mas mabuti pa, pakiusapan na lang natin si Chip. Oh. Hindi ba? At kahit mag-bibos mabawi kami, gagawin namin, may balikan lang sa servisyo ito. Tama. Let's go! Nato. Anong gagawin ninyo? Tungkol sa Chip kay Renato eh. Hindi maaari! Ay! Maraming salamat sa inyong pagmamalasakit sa akin. Sa ating paghiwalay, ibig ko sanang malaman niyo, mga kaibigan, na ang ating pinagsamahan ay siyang tunay na alamat ng ating bayan. Goodbye! Parang narinig ko na yun! Teka. Ba't ba ganyan ang mukha mo, lukot na lukot? Eh, Chong, na-terminated ako sa serbisyo. Na-terminate? Oh, eh, di dapat matuwa ka, na-terminate. O, nag-coward ka, ba't ganyan ang mukha mo? Chong, alam mo ba ibig sabihin na na-terminate sa serbisyo? Terminate? Oh, yung delay. Terminate? Ano ba talaga ibig sabihin nun? Ang ibig kong sabihin nun, nasipa ako sa serbisyo. Oh, nasipa lang? Ano? Hoy! Ba't ka nasipa? Ano ba talaga nangyari? Kasi naman, Chong, lahat na lang ang gawin ko, puro mali kay Chip Cholo. Para bang wala na akong ginawang tama sa kanya? Para yun lang, alisin ka ng serbisyo. Aba, hindi naman tama yun. Yun nga naging desisyon nila eh. Kaso, Chong, ang hindi ko matanggap, yung tawagin nila akong bobo. BOBOCOP daw ako. Chong, may layo ba tayong bobo? Ano? Wala ba? Itanong mo dyan sa mga pisa mo. Eh, puro siyolar yan ah. Ano naman siyolar? Yung mga nag-aaral na walang bayad. Chong, scholar ang tawag doon. Diyos ko, bobo nga yata kami. Ano? Wala, sabi ko, siyolar tayo. Teka, eh, ano ngayon ang mangyayari sa buhay natin? Ikaw, ano magiging hanap buhay mo? Hindi problema yan, kuya. Di ba inaalok kayo maging personal bodyguard ni Dr. Gracia? Tanggapin nyo. Bagay. Siya nga naman, kuya. Mapapalapit ka pa kay Lois. Di ba, kuya? Sige na, kuya! Ba, talagang mga siyolar itong mga pinsan kong ito, ah. Pero, Chong, matanong nga kita. Nakakasiguro ko bang mga anak mo yan? Ah! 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 Ah!
Wala! Bisit mo lang dyan, tala! Kaya pala parang pamamaalam na ang salita niya sa amin ni Junjun. Marahil nararamdaman niya na may masamang mangyayari sa kanya. Mahirap maniwalang nangyari ito sa papa. Parang hindi totoo. Nakakabigla talaga yung nangyari sa kanya. Katunayan niya, sariwang sariwa pa sa aking isipan ang kanyang kagandahan loob. Ang pinagdaramdam namin kung bakit kay papa pa nangyari to. Alam mo, Luis, ganyan talaga ang hiwaga ng buhay. Kung minsan, ang hindi inaasahan ay siyang madalas mangyari. Samantalang, ang inaasahan mo ay hindi nagaganap sa tuwi niya. Ang nangyari sa inyong papa ay kagustuhan na rin nasa itaas. Siya lamang ang nakakaalam kung anong nararapat para sa isa't isa. Malay natin, may maganda siyang balak para sa inyo. Sana nga. Tama si Neneng. Kadalasan, kailangan magdusang ilan para sa kapakanan ng marami. Bakit siya pa magpapait sa ng mga walang hiyang yan? Huwag ka mag-isip ng ganyan, Junjun. Hayaan mo na ang batas ang humusga sa kanila. Nandito naman si Renato eh. Matutulungan niya tayo. Aba, oo. Gagawin ko lahat ang makakaya ko. Pero hindi bilang isang pulis. Bakit? Hindi ata kita maintindihan. Nakakayaman sabihin, Junjun, pero na-terminate ako sa pagkapulis eh. Okay lang yun siguro, Nato. Ang importante, may iniwang mahalagang bilin sa papa bago nangyari ito. Ano yun, Luis? Ang tungkol sa medalyon. Sinabi niya sa amin ang kahalagahan ng medalyon. At gusto niya sanang isama ito sa kanyang libingan. Walang problema yun. Tutal, doon din kami nakatira. Eh, kami na ang bahala mga laga ng medalyon na yun. Talaga, Nato? Oo. Akong bahala, X-Man. Kabisado ko ang klase ng pagkatao ni Gracia. Malaki ang aking paniniwala. Nakasama niya sa kanyang libingan ang medalyong yun. Anong gusto niyong gawin namin, Professor Crime? Ha? Kailangang mahukay ninyong bangkay. Di po ba, Professor? Huwag mo akong pangungunahan. Opo. Gaya ng sinabi ni Cuba, hukayin niyo ang kanyang libingan. At sakaling naroon nga ang medalyon, kunin niyo at ibigay sa akin. Kailan kami lalakad, Professor Crime? Hello, wala naman yatang bukas na nicho dito eh. Oo nga naman, Lo. Uwi na lang tayo. Di bali, walang bukas. Mamaya ako na lang magbubukas. Masama yan, Lo. Hindi pwede yan. Anong masama? Masama ba yung tinutulungan natin sila? Di ba, Apple? Sige, alam mo. Medallion!
Sabihin ko sa'yo! Tama yan! Ang importante, ang medalyon! Tara! Tara na! Dali nyo! Please! Nakakuhatin natin! Dali! Simit na! Lu, bumalik na tayo! Oo nga, Lu! Kawawa naman yung tao. Tulungan natin. Mamaya, mapagbintangan pa tayo dyan eh. Hindi eh. Tayo na. Masyadong grabe ang tama nito. Dali natin sa laboratorio. Eh, Lu, paano yung kamay niya? Eh, mukhang durug na durug na. Hindi bali, ako nang bahala ron. Lu, paano ngayon yan? Paano natin madadala yan? Eh, ang bigat-bigat niyan. Basta tulungan niyo ako. Tumakapo ko. Huh? Halika, talungan niyo ako. Sige. Sige, anak. Lulu, naiwan yung kamay. Hindi bali, kamay lang yan. Come on! Iha, punasan mo ako ng pawis. Para kang woodpecker. Scissors! Kilig ka ba? Hindi. Eh, ba't mo binabagsa? Medyo nagtaranta lang ako. Low naman. Lolo! Hindi naman yan inumin eh. Eh, para ano ito? Eh, para sa tingganong bala. Eh, kung hindi ka ba naman sira eh, tatala-tala ka! Eh, ba't hindi ka mag-relax? Cotton! Ha? Huh? Bulak! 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 Dali, baka mahalin na. Tape! Tape! Tape na to. Tape na kantag to eh. Ma-recording ni Elvis Presley. Isa ko sa saksakyat. Bakit patagatala mo? Tape sa sugat. Hindi ko kasi. Dali ka para masara to. Lo, may pag-asa pa bang mabuhay ang taong yan? Malaking pag-asang mabuhay siya. Eh, paano yung braso niya? Mababalik pa ba yan? Di ba di gagawa natin ang paraan? Eh, durug-durug na eh. Iha, kung na kailangan palitan natin, papalitan natin. Lo, pwede ba yun? Hinahamon mo ba ang kakayahan ng lolo mo? Walang ibang makagagawan, kundi ako. That's me. Hindi ba, Apol? Ewan ko po, Lolo. Ate! Ang medalyon! Dun. Ano nangyari kay Papa? Luis, Junjun, nakikita niyo ba yung mga patak ng dugo dito? Isang tao lang maaaring gumawa nito. Si Renato. Junjun, don't jump to conclusions. Bakit si Renato pa ang pagbibintangan mo? Siya lang naman nakakalaman sinama natin ang medalyo sa libing ng Papa. Kaya pala siya nag-volunteer para bantayan tungo si Leo. Dahil may binabalak siyang masama. Papatayin ko ang Renatong yan. Junjun, mabuti pa i-report na lang natin to sa police. Okay? Tama si Luis, Junjun. Ask for some police assistance. Sa wakas, matutupad na rin ang aking pangarap. Sa tulong ng medalyong ito,
Pagmasdan niyo ang kanyang kapangyarihan! Ito nga kaya nag-interes sa medalyon na yun? Paul, imposibleng mangyari yun. Walang kinalaman si Renato sa pagkawala ng medalyon. So, imposibleng gawin ni Renato yun. Oo nga. Kaya ako din hindi makapaniwala. Ang nakapagtataka dun ay yung mga bakas ng dugusan mo si Leo. Tsaka inaalala ko baka kung ano nangyari kay Renato. Ang lahat ng yan ay magkakaroon ng kasagutan kapag nahuling nyo at naiharap sa akin si Renato. Pero Chief, wala pa tayong sapat na ebidensya na si Renato nga ang... Oo nga naman, Chief. That's unfair. Tama na! Go and get Renato at all costs. And that's an order! Yes, sir! Yes, sir! Right away, sir! Right away, sir! Kamay ko. Hey, Mel. Ano nangyari sa kamay ko? Ano, paano? Huwag ka muna masyadong maggagalaw dahil sariwa pa mga sugat mo. Kinakailangan putulin ang kamay mo dahil yun lang tayong paraan. Oo nga, kasi baka mamamatay ka raw pag hindi mo yan pinaputol. Ako nga pala si Monette, siya naman si Apple. Sila mga apo ko. Ako si Professor Sikorsky. Ako naman si Henry. Mabuti nga nadala ka namin dito eh. Kung hindi, baka kung ano na nangyari sa'yo. Anong pangalan mo? Renato. Pero, paano na ako ngayon yan? Mukha yatang wala na akong pag-asang bumalik sa serbisyo. Anong ibig mo sabihin sa serbisyo? Eh, dati akong pulis eh. Ah, ganun ba? Huwag ka maglala. Si Profesor, si Horsky, ang bahala rin. Anong gagawin niyo, Lo? Hawakan mo ito, iha. Anong hinahanap niyo, Lo? Dito, eh. Eh, ayan, o. Oh. Sige, sindihan mo. Yan. Patayin mo. Monette, tignan mo yung bulta, eh. Matalino, talagang malas sa kanya, lolong scientist. Congratulations,
Doc. Ang galing-galing mo, Apple. Ang ibig niyo sabihin, Prof, bukod sa laser na lumalabas dito, hindi pa tinatabla ng bala to? Bulletproof! Hindi tinatabla ang bulletproof! Iunat mo kamay mo. Subukan natin. Teka, Prof. Pwede ba sa kanya na natin ilagay? No. Don't panic. Leave it to me. Prof. Huwag kang matakot. Kayang-kaya yan ni Lolo eh. Prof, tama na. Make my day! Wala problema. Ayaw ka na maliwanag. Ay! Uy! What? Prof, napakagaling naman itong kamay na kinabit ko sa akin. Alam mo, Renato, hindi pa kompleto yung kinabit ko sa iyo eh. Ang bala ko yung kabit dyan, missiles. Missiles? Oo. Baka missiles. Ah, missiles. Prof, ano mga ito? Ayan ang tinatawag na emergency laser. Oo. Itong isang to. Ayan, huwag mong pipindutin. Dalawang power pa dapat malaman. Anong mga power yun? Ang ground power at ang magnetic power. Paano yun? Ang ground power. Basta, pininit mo. Pinus mo ang button sa medium. May ground na yan. Talaga, Prof? Aba! Basta pindutin mo yan. Pag pinindut mo yan. Ito? Yung magneto naman, basta pinihit mo yung boto na yan, presto, ang buong kamay mo. Talaga, Prof? Oo. Paano? Ganito? Ay! May magnet nga! Ay! May magnet! Ito eh, genius! Wise! Enyo! Junjun! Sinasabi ko nga ba, ikaw ang kumuha ng baril? Diyos ko, di ba ang sabi ng daddy, gagamitin lang natin ang baril na yan sa oras ng pangangailangan? Kaya nga kinuha ko na ate. Dahil kailangan ko sa pagtutuos namin ni Renato. Junjun, pinapaalala ko lang sa'yo na hanggang ngayon, wala pa tayong sapat na ebidensya na si Renato ang nagnako ng medalyon. At may hinala rin kami ang may kagagawa ng pagkawala ng medalyon yun ay mga taong nagtangkaman loob sa inyo ng gabing yun at hindi si Renato. At kung sakali man siya, ang batas lang maaring humusga sa kanya at hindi ikaw. Batas? Hindi ako naniniwala sa batas, ate. Anong nagawa nila sa kaso ng papa? May nahuli ba sila? Wala! At ngayon, sa pagnanakaw ng medalyon, wala pa rin. Kaya patawarin lang ako ng Diyos, ate. Kapag nakita kami ni Renato, mali lahat ang inaalam mo, Junjun. Renato? Renato? Mali pala, ha? Patingin niyo ng kamay mo. Ito sinapit ko sa pagtatanggol ng medalyon eh. Renato, ano ba talaga nangyari? Tulad ng ipinangako ko sa inyo, talaga namang babantayan ko mo si Leo eh. Pero nung dumating ako doon, may nakita ako mga taong ibinagna ako ng medalyon. Tinangka ko silang pigilan. Pero ito, kung di lang ako nalunasan, marahil patay na ako ngayon eh. Huwag muna kaming bulahin, Renato. Hindi naman kami naniniwala eh. At kami makapagpapatunay na pawang katotohanan sinasabi ni Renato. Oo, nakita pa nga namin yung mga lalaking sinasabi niya eh. Tsaka nasaksihan pa namin yung mga pangyayaring yon. Kaya handa kami tumistigo kay Renato. Ako pa nga nakaisip na ilagay ang kamay ng robot eh. Di ba, Ate Monette? Totoo yun. At yan ay dahil sa aking kahusayan. Bilang isang world scientist. Hindi ba, Monette? Oo, yun. O, nakita mo na, Junjun. Siguro naman mawawala na yung galit mo kay Renato.
John! Hayaan na siya, Luis. Naiintindihan ko naman siya, eh. Pero pinangangako ko sa'yo na hindi ako titigil hanggat di ko naharap sa'yo ang mga taong nagnako ng medalyon. Hindi talaga nangyari ng gabing yun, Chip, eh. Hindi ako naniniwala sa paliwanag mo, Renato. Pero dahil sa pagkakaatras na reklamo ng Pamilya Gracia laban sa'yo, malaya ka makalalabas ng presintong ito. Sige, Chip. Salamat na lang, ho. Sige. Alis na ako, Chip. Nato, sila Luis, oh. Napasugod ka, Luis. May problema ba? Wala naman. Ayaw mo ba kami makita? Hindi naman, eh. Kasi napangako ko sa sarili ko na hindi mo na papakita sa inyo. Lalo na kay Junjun, hanggat hindi ko pa na lulutas ang kaso ng papa nyo. Pati na rin yung pagkawala ng medalyon. Kaya ako sumama sa ate para humingi ng dispensa. Hindi naman pala ako dapat magalit sa'yo, eh. Pasensya ka na, ha? Sige, wala yun. Naintindihan naman kita, Junjun, eh. Kahit naman siguro ako nasa kalagayan mo, maaaring ganun din ang ginawa ko. Pero hindi na importante yun. Ang mahalaga, alam kong hindi ka na nagagalit sa akin. Ito! Ito ang bunga ng aking tagumpay! Pero hindi pa sapat ito. Kailangan gumawa kayo ng maraming malalaking operasyon. Huwag kayong mag-alala, mga bata. Lahat kayong makikinabang. Tama! Ayos! May plento, mama. Tama mo! Electronic zombies. Kaya pala panay pag nanakaw lamang ang kanilang target. Mahirap ito. Naharap tayo sa malaking problema. Ang kailangan, Chief, mahuli natin kung sino nagpapakilos sa kanila. May hinala ka ba kung sino mga taong yun? Malaking hinala ko na mga taong yan ay may kinalaman sa pagpatay kay Don Gracias. At ito, kaya naging robot tong kamay ko, eh. Kailangan makaganti ako. Renato, nais kitang aluking. Magbalik muli sa serbisyo upang maging legal ang paghahanap mo sa mga taong yun. Totoo, Chief? Oh, Texman. Thank you very plenty. Chong! Chong! Hey, kamatis! Bakit? Ba't napasugod ka? Ha? Chong, galing ako sa bahay pero wala ka kaya pumarito na ako. Meron akong magandang balita sa'yo. Oh? Nabalik na ako sa serbisyo! Talaga? Oo! Oh. Abay, kailangan mag-celebrasyon tayo dyan. Mag-inuman tayo at pagluluto ka ng pulutan. Kailan? Bukas! Dapat! Ah, sama ako! Thank you.
Ang ipinagtataalang namin, Profesor, eh kung paano pa nabuhay yung taong yun? Samantalang pinagtatatag namin siya ng bala, doon mismo sa musileo ng Don Gracia. Totoo yun, boss. Halos patay na nga nang iwan namin yun eh. Oo! Isang tao lamang bukod sa akin ang maaaring gumawa ng ganyang imbisyon. Sino yun, Professor? Ha? Si Storchi. Tama! Apol, tama na yan. Pahinga naman kayo, ha? Gusto ko pa maglaro po, eh. Eh, bukas na. Gabi na, eh. Pahinga naman kayo. Ah, basta. Gusto ko pa maglaro. Apol, sige na. Pagod na si Henry, oh. Ah, Apol, galing mo na si Monette. Ah, Monette, galing mo na si Apol para makapahinga na kayo. Sige na. Oh, halika na. Sige na, kunin mo nga pala yung mga gamit ko at tulungan mo ako rito. Yes, Prof. Kalihan mo. Nasaan si Bobo Cop? Nasaan? Wala siya rito. Huwag ka nang magkaila. Hindi, babaringin ka namin! Ay, hindi ko alam! Sabihin mo na tanda kung nasaan si Bubukap. Henry! Bumakap! Naku, sila niya ta. Yari ka na ngayon, Bumakap! Sige, George! Panatan mo, George! Sige! Ay, salamat! Buo na si Henry! Si! Henry! Si! Sige! Punta ka sa labas! Saka lang pagtatakuan! Bubukap! Sa likod mo, George! Buha! Sabon! Bumukap! Ito ang impensyon ni Dr. Price! Ano? Wala ka palang sinabi! Pabalikan ka namin! George, puntahan natin mga balik nating kasama. Ayusin natin sila. Hindi pa naman marunong lumangoy yan. Kayo mo. Yan. Henry. Monette, taas mo bultahe. Ate Monette, anong lagay ni Henry? Inaayos pa namin ni Lolo Apple. Lo, okay na ba sa'yo ang bultahe? Okay, Apo.
Lolo, totoo bang maayos niyo si Henry? Aba, oo, Apo. Dahil sa ikaw lamang at si Henry ang tsak na makakatulong sa oras ng kagipitan. Sana nga, Lolo. Kaya lang, paggabi, lagi ko napapaganipan, mga parang taong paniki. Ipangako mo, Lo. Aayusin mo si Henry. Dahil kung hindi, lagi na lamang ako iiyak. Maayos. Maglalaho. Di laruan.
Ikaw na naman. Ikaw ah. Kayo na naman! Huwag kayo na, huwag kayo na paghilalapit ha. Ayokong gawin sa inyong dalawa to. Hindi, mapipilitan ako. Sige, mapipilitan ako. Mapipilitan ako. Matakbo. Kayo ha? Kayo ha? You want what ha? Sige, I'll give you one. Ang hindi ko lang maintindihan, kung bakit hindi nyo makalimutan yung tungkol doon sa katawan ng mami nyo. Eh, hindi pa pwede. Hindi kami patatahimikin nun eh. Alam niyo mas maganda? Umuwi na lang kayo para makuwi na kami. Ikaw talaga, wala ka na kalang kundi umuwi. Di ba si Junjun tsaka si Leni yun? Anong ginagawa nyo rito? Eh, nakita namin kayo sinusundan nyo yung kuba, kaya sinundan na rin namin kayo. Siguro yung kuba na yun na may kinalaman sa pagkawala ng katawan ng mami namin. Junjun, mukha yatang nagkakatugma-tugma na. Medalyon? Katawan? Medalyon, katawan. Zombies? At all? Sa palagay nyo, uwi na tayo. Tunda to siya! Sandali lang, dyan ka lang! Ganito na lang gawin natin. Manding, Cindy, sundin si... Renato. Tsaka kayo bumalik dito. Sige na. Sige, takbo na. Diyan ka na lang! Kayong tatlo, maiwan muna kayo dito. Susundan namin yung kuba. Ano? Maiwan na naman kami dito? Uwi na kami! Ikaw, uwi ka naman uwi eh! Basta tatandaan nyo to ha, dito muna kayo at babalikan namin kayo after 10 minutes, okay? Mag-ingat kayo ha. Tara, ingatan mo yung dalawa ha. Ikaw lang lalaki dyan. Oh, sabi niya babae daw ako ha. Oh na, sige na. Ay! Mang Andoy, hindi ba talaga nagagawi dito sila Junjun at si Leni? Kasi po, sabi nila, pupunta raw sila dito at kakausapin si Renato tungkol sa medalyon. Teka, baka naman kasama sila ni Renato. Sana nga ho eh. Pero may kutob ako na may masama nangyari sa kanila. Ganun ba? Tena, hanapin natin sila.
Mang Andoy, si Renato. Oh, si Renato nga. Ano niya rito? Ano ito, lasay? Ba, may bukol. Kula na yata ito. Nato, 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 nato. Huy! Huy! Ano ba nangyari sa'yo? Chong! Luis... Nato... Anong nangyari sa'yo? Chong! Napalaban ako sa mga electronic zombies at manananggal eh. At tumama ang ulo ko sa nicho at wala na ako ng malay. At di ko na alam ang nangyari. Ano kaya nangyari kay Junjun at kay Leni? Nasaan sila? Bakit? Nasaan ba sila? Tay! Mandi! Tay! Ano ginawa mo? Ba't sila ba si Cindy? Eh kasi nakita po namin si Junjun at saka si Leni. Sinusundan nila yung kuba. Ano kuba? Yung kuba, yung tao nagpapagalaw ng mga robot. Kuba? Eh ano nangyari kay Junjun at kay Leni? Nasaan sila? Anong ginagawa niyo dito, ha? Ha? Anong ginagawa niyo? Naghahanap po ng CR. Di ba, Junjun? Oo, CR. Oo, CR. CR? Oo. Dito ang CR. Eh, hindi dyan. Dito. Doon ang CR. Diba, nakikinig ako! Diba? Tumingin ka sa akin dito eh! Ay nga, bumili lang layo eh! Profesor! Profesor! Nahuli kong dalawang to! Ali-aligin sa bakuran! Sino mga yan? Mga anak ko ni Dr. Gracia. Kayo pala ang anak ni Dr. Gracia, ha? Hindi ho, siya ho. Isa lang ho ako estudyante na kumukuha ho ng thesis. Ha! Tama na! At kayo si Professor Clyde? Oo. Oh, ako nga si Professor Clyde. Tama nga, Papa. Isa kang baliw! Baliw sa kapangyarihan! Sinong baliw? Ni. Ha? Ano ba? Ano ba? Sino naman ang mga yan? Eh, hinahanap lang ho namin yung nawawalang katawan ng mami namin. Oho, totoo ho yan. Pwede na ho ba kaming umuwi? Hindi kayo maaaring umuwi! Oh! Sige, ikulong ang mga yan. Ay! Oh! Ah! Aray ko! Ah! Ay! Dali! Ah! Sino? Dali! Sige! Kuba, oh. Siguradong nasundan ka ng mga batang yan. Delikado lagay natin. Bukas sa bukas din. Lalakad tayo. Opo. Beer.
BOBOCOP! Si BOBOCOP! Sige! Magsikalat kayo! Ubod mo tinanggal. Sabihan mo, malaban mag-isa yan. Dito tayo! Opo! Napahala ko! Luis, buti pa maiwan ko muna rito. Mag-iingat ka, Renato, ha? Ako bahala. Are you ready, kids? Yes, Lord! Yes, bro! Red! One! Green! Two! Two, three! Yellow! Four! Six, five! Five, six! Anong five, six? Black, six! Black, six! Let's go away! Walang iyak, ha? Ang tagal mo akong tinarantado, ha? E peke pala yung buhok mo, eh. Profesor, binasa ko tayo! Sige, harapin niyo sila! Prof! Prof! Saan ako? Doon ka! Doon! Oh, oh. Sige, doon ka! Halit! Hops! Pabulis kami! Obis ba? Gagod talaga? Baba mga kamay! Baba! Huli tayo! Tirahin mo po! Sige, po! Tirahin mo! Kaya ko to! Pero,
Apo, ano nangyari kay Henry? Ano nangyari kay Henry? Ken, uwi ka pa ba? Henry! Henry! Uwi ka pa ba? Ako! Oy! Okay! Yay! Yay! Iyo, nabati kita sa kadakilang ginawa mo sa araw na ito. Hmm. Ikaw ay isang tunay na pulis. Hindi ka na BOBOCOP. Ikinararangal ng Akademya, 10 buong pamunuan ito, ang kabayanihang nagawa ni Renato del Marcio. At dahil dito, ipinagkakaloob sa kanya ang medalya ng kabayanihan. Captain Bowser! Ah, sir, anak ho yan. Ako ho ama. Ako ho, Joe. Ako ho, naka-invento niya. Sino ba kong bita sa inyo rito? Si, doon kayo sa likod. Puro kayo katarantaduhan. Dalmasyo! Ngayon lang ako natuwa sa'yo, sapagat ngayon ka lang gumawa ng kabutihan. I'm proud of you. Yes, sir. Congratulations! Iwag litang pagmumune-mune. Ang mga problema ay huwag isipin. Tigilan na ang iyong pagmumune. Tayo na, tayo na.